Hello everyone! It's me once again, Janice! Welcome back to my channel! For today's vlog, Shopee tutorial tayo, kaway-kaway ka-tinderella, short video ito on how to reflect your store name on the WAYBILL. Personal name or full name kasi, usually ang naka-appear sa WAYBILL. Kaya kung ikaw ay nagbabalak na maging seller sa Shopee or seller ka na pero full name pa rin ang ginagamit mo sa iyong WAYBILL, you need to update the name settings in your Shopee store account. Paano? Just keep on watching! First, log in sa inyong Shopee store account and click My Shop. Then, scroll down. Dito sa My Shipping option, click lang natin yan. My Shipping. Once open, sa pickup address tayo mag-e-edit. I-click lang natin yan. Dito rin ninyo makikita yung list of courier na available sa atin na gusto nating i-disable or enable. Pwede rin tayo mag-add pa ng other address kung meron pa tayong other bodega address or pickup address. Pero ang i-edit natin is yung default address na ang naka-appear pa is yung name natin. So, ito yung full name ko. I-edit ko siya based dun sa store account ko or Shopee account ko. Ani Shop. So, start tayo mag-edit. Sa seller name ng WAYBILL, hindi accepted ang any symbol. Kaya, itong apostrophe ng Ani Shop is kailangan tanggalin, then pagdidikitin ko na lang sila. And, mga ka-tinderella, itong store name updating natin is hindi pa makikita sa WAYBILL ng ating present or existing order and deliveries. Ito po ay magre-reflect pa lamang sa mga incoming orders natin. Ayan, napalitan na yung aking shop name sa WAYBILL into Ani Shop. Dahil for official business use ang store name natin at tayong seller naman ang magpapabudol, I mean buyer, of course palitan natin ng any regular name or kahit full name natin ang Shopee account natin. Madali lang magpalit ng name sa shopping cart natin. Open lang natin yan. Then sa item na i-checkout natin, for example, ito, i-checkout ko to now. Click natin yan. Of course, kailangan natin gamitin ng mga pa-Shopee voucher. Pili lang tayo dyan. And try natin mag-checkout. So, click natin ang iyong item. Then, dito tayo mag-e-edit sa delivery address. Click natin ito. So, ayan, pili lang natin dito yung applicable or gusto nating gamitin. So, ayan, napalitan ko na siya. Yung full name, yung ginagamit ko pang checkout. So, ito yon. Ayan, mga ka-tinderella, every budol transaction, shopping transaction natin, i-double check lang natin lagi yung delivery address. Ayan, nakapag-checkout na rin tayo. And, ito na yung item na na-checkout natin. Itong WAYBILL is galing sa pinagbilan ng item. And, full name ko na ang naka-reflect as buyer. Wait! There's more! Samahan nyo na rin ako mag-unbox, mga ka-tinderella. Happy watching!